Hello mga bayot! Welcome sa ating YouTube channel! So for today's video is dakos ko sa bahay, nagbantay ko sa binuwat. Ayan. Diba? Ito pa dito, nasilaw kayo dahi. Kainit kasi na magigrasyahan may pinabongga. Banha ba? Nagabas dahi. Charot na, nagpandars lang makina. So banha kayo dahi. Yung mga manok nga. Manda din mga manok sa sakot. So, ako diri sa dapin sa kalsada, everybody. Nagbantay ko sa mong humayday. Ako ba sa kunang? Kayo, camera mo. Ang mga nakitang mga buhok man akong ilukan dyan. Apay na dyan. So, dapat actually lipstick kay para nga guwapa o mo agi yung mga lucky day. Matagat ka. Dito mga anakan no ko. Lipsy. Actually, mga manok nagahiog na ay bisa sana magbatak na horot ng bato dire oh pagapon ng lupad. So! Oh, di ba? Of course. Ug wa mili kay ang manok, i go jud to die. So na mga manok dakan kay dai. Radyo mga manok nga. Pero po dai. Manok nga full family. Dan piso. Demonyo mo ha. Mga bato dire. Wa ng bato dire. Bato ba yun? Ako mo din yung manok ko eh. Sa! Sa! So maglagot ko sa among manok everyone kay anad kayo day sa pagkuhitan ng buret dyan manlupad. Kailangan dyan mong duulo na ito sa humay munyo eh. Medyo pang medyo pang latanan yung manok. Medyo mga manok ka bring home. Medyo mga manok ka bring family day. Tandahan kayo magdala mga piso. Kaya kung magbato kayo, kasi may igo ang piso na may igo. Hindi hapit ka lang mo yung isa ka lugas. So tara dry, tuka ng matay. Siya! Ah, diba? Sabi mga, dahil bang ambak ng manok, ay demonyo ka. Bang manok, naglurat ng mata, may tuslo ko ng mata ng mga manok ko. Wala, bato dahil. Shhh! Karong ka. May kahoy na lang, be. Sama di mga manok eh. Kung may takang ng mga manok ka. Oh, nasa na to? Dagag. Butol. Di kayo, doon lang kay kayo. Amaw. Butol kayo, Jay. Doon lang kay kayo. Hapit na makuwit kis manok. Di pagkapong kayo bato. Ikog ta. Nahurot ng bato, Dre. Oh, nasa naman to? Naray. Nara! Da! Mga demonyo kayo. Di ba mga manok ka, eh? Gani na, nangaluya kong pangitag manok. Karon na nangabot na jod. Tanan. Try, balik na po. Batakong ko pa siya butilya ni manok karon. Tutuka na dahi. Laoy, labagtik, wag na akong manok ka. Mga bagaon man, sug na akong di murag mga galingan o mga tinukaan. Sug kayo. Bagapil mo na pag-aning. Pabaya, ha? Manok kang bagag na akong dahi. Oh, balik na sad. Hindi ko paling kuro ninyo, ha? Sabay guho ay murag buang. Maro-maro si mga manok ka. Maro kayo, mayo kayo mabantay mga manok ka. Guguho na yung mga ulo. Mabag din naman kung dinar ng panglakaw. Hinay kayo. Mga manok buang na eh. Guess the light, man. Mama. So setting ko kayo mayot. Bugas naman ko. Papi, oh. Tabok-tabok na yung naingon na. Kano. So mga to everyone. Wala na yung manok kayo. So wala na kayo ko na stress. So bayubay na nila nas mama dahil di mo na siya pamahal. So batay-batay nas mama na si Papa tos pikas.
Pero mahawa ka pa na laro. Ako gapang bantay, ha? Yung manok na mo ay, yung mungaan. Kahit nung naungunan. Siya! CCTV. So, kita kayo CCTV ng manok na yung zoom na. Pero, diba? Bisin tuk-tuk. Bigyan nyo ko, Tara pa mga bring family nga man. Gigil niyo ako. Bagay paglingkod na ako, ito na po yung lupad na mga yawa nga manok. So, tara pa, dapat yung silingan, no? Dag silingan. Diba? Nakabangga na. Kaulit eh. Asa ba ng snack? Dapat na yung snack royal sa kalitro. Biskuit o sa ka-cartoon. Ay, iba yun. So, naglagot yung sa kong naong kay mura ko ligo nga. Gaya naman kung alas 6 sa kadlaw na ligo. Ya, mura maghapog uga akong buhok. Uy, namoblima ko sa kong naong kagwapa pa. Sana all. Ibugas ko dahil. Tubok ko niya. 1 hour later. So, asa na ang mga manok? Ha? Asa ang manok? Malaya din. Asa ang mga manok? Di ko ganahan maginanay magbuwad niya way manok. Kaya murag laay. Gusto na ko ka na magukod-gukod. Nana ba? Di kay maghapon na lang sad kog lingkod niya. Wala na po ko'y gukdon. Maghapon na sad kog lingkod niya. Wala po ko'y gukdon. Dapat ka na mga manok nga sunoy gipanghiktan pambuhian na siya. Mungaan. Huwag na na manok. Huwag na manok. Mamublima na sadya. Let's. Ano ko din? Nana pa mga best in laba. Mga murag kuan, murag galingan ng mga tungol ba kusog mo. Ano? Diyos ninyo. Bratro. Guho na mga family ay. Whole family. Bring family man yung mga manok ka. Mahudan siya kong bato dahil kaglata lang siya ako ikuan. Aday murag medyo. Uring tain niya ako mapunit. Ay nagid. Alo, tunga arjud na igo. Kung mamili kaya manok may igo siya. Naglurat ng matay na matay. Wala siya dagan. Arjud si Brian. Wait lang. Natalikod lang ko na yung mga sunoy nga nagatuktok dahil pak. Diba? Huli ng camera dahil. Sige, tuktok karong ka. Bata kung tagag pinabonggang-bongga. Bisit kang manuka ka, ha? So, update for today's video. So, mga na to dahil. Init kayo ba yun? Pero okay ra. Gwapag yapon ko. Banaag kayo ang ako ang kagwapa. Nanawa na dyan ang manok. So, na-amaze ko ka ng mga alas 12 na dahil. Mga alas 12. Kay init na kayo siya niya, wala na kayo manok mo doon. Hadlok ang manok. Kaya biman akong kamera, mahadlok ang init, ang manok po dahil. So, dili dapita kayo, wadyo yung nuktok dahil. Pero dili, kadagang kayo dahil. Pero karon wa na. So, mga tayo everyone, mukhaan pa kong paniod, pamahaw dahil. So, mamahaw po, karon ng, karon ng alas 12 ko mamahaw dahil. Kaya wala man kuning kong gina, kaya busog pa mo ko. Nandiyo mga whole family nga mga manok bayot. Turad dahil. Mga whole family nga dapiso ba, maikog kagbugaw kay mga nagkundinar pa mga visit. So, bye-bye na everyone. Kay mukha. Bye-bye! Anak ko!